evening sa inyong lahat, Canada. Good afternoon, Philippines, and good morning, Bahrain. Hello, world na rin po. What's up, what's up? Sorry to disturb you again. Eto ako, nagbabalik ako ulit sa inyo. Alam niyo ba guys, meron akong ikikwento sa inyo dahil sa ka-upload lang nating video last night, yung may pera sa basura with Don Emil na shinare ko sa Facebook na ang caption is Bisor, Basurera, Bosabos. Maraming mga kaibigan natin yung nakapanood niyan. At syempre, marami ding natuwa. Ewan na lang natin sa mga basher kung sila ay nainis. Bahala kayo. Sa mga natuwa, salamat po sa mga nanood sa inyo. Thank you. At sa mga nagdagdag na subscriber, thank you na rin po sa inyo. Ngayon guys, dahil nga sa in-upload natin, meron akong ipapakita sa inyo. Unboxing tayo today. Wow, unboxing. Hindi, gusto ko lang i-shout out yung supportive friend namin, yung mag-asawa na very supportive at mayaman pa. Char! Bongga, di ba mayaman na supportive pa. Well, anyway, eto kasi yun. I-share ko sa inyo. Jaran! Nakikita niyo ba to? Diba? Sabi niyo na nga be, sa isang upload pa lang natin, ito na may nagsusupport na sa atin. Ito yung DJI Osmo Mobile 2. Ito yung pangalawang release, yung sumunod sa una. So, ngayon, ginagamit siya para sa mobile, para meron na tayong pang vlog. Smartphone held siya, handheld gimbal. So, tingnan natin guys kung ano yung meron dito. Meron para sa camera talaga, pero ito pang mobile lang muna siya. Diba? Hindi naman natin afford bumili ng camera. Cellphone lang yung ginagamit natin. Kaya, ito ang gagamitin natin. Thank you sa sponsor. Ang sponsor nito ay ang Your Tint Guy. Mag-a-appear yan sa channel natin very soon. So, intay lang kayo. Kaya dapat makalikom tayo ng maraming subscriber para feature natin si Your Tint Guy dito. Thank you, Mr. and Mrs. Eden and Gilbert Epe. Halik kayo, samahan niyo ko. Tingnan natin kung ano ang loob na to. Okay nga. Hello! So, eto na. Unboxing na tayo. Halika na, tingnan natin. So, guys, eto yung una nating makikita. So, made of styrofoam yung case niya. So, lightweight lang siya at very portable. So, syempre nga naman, kapag aalis ka, 'di ba? So, kailangan lang mga lightweight lang yung gamit mo, which is easy to carry. Saka mas madaling ilagay sa backpack. So, okay naman para sa akin yung case nila. 'Di ba? Although hindi siya ganun ka-durable, but okay na siya. Makikita niyo guys, from the case, may nakalagay dito is Osmo Mobile. So, made of DJI nga siya. DJI. So, itong DJI na to, download mo siya sa mobile mo. Meron ding mga application para magamit mo itong device na to. So, guys, ito na nga. Ang kulay niya is parang gray siya. Grayish yung color niya. Parang matte din yung ano niya, yung skin. Yan. Kung makikita nyo. Kita nyo ba? Yan. So, yung skin niya, grippy din siya. Grippy handled. So, ito yung handle niya guys. As you can see, makikita nyo, ito yung interface. Sa interface, meron siyang joystick. Andito din yung ating power button. Tapos, ito pa yung pang video recording. So, makikita nyo din siya on the side. Nakalagay din dito guys, see? Powered by DJI. Kung makikita nyo. Plus, meron din siyang isang hole dito para sa USB port natin. Yan. Actually, ang kasama dito sa box ay ang charger niya. So, ito yung charger. So, pang USB siya. So, pwede mo siyang i-charge sa computer din, sa laptop, o kaya sa mobile mo. Gamitin mo na lang ng cord kung gusto mo yung sa mga nasa dingding na nasa wall na ano, kung ano man tawag yan. Pasensya na, hindi ko alam. Basta isaksak mo sa kuryente.
O tapos guys, at the back makikita mo rin dito, meron din siyang cover for USB cord, USB port. Ayan, buksan natin, tingnan natin. Ayan, makikita mo. O, diba? Diyan siya. So, pwede ka ding mag-charge dyan. At pwede din naman dito sa side na to, yung una kong pinakita sa inyo. So, ito nga yung interface. Ito yung nakaharap sa'yo kapag ginagamit mo na siya. Nakaganyan siya, focus. So, ngayon, nakikita nyo guys, medyo magalaw pa siya kasi kailangan natin siyang ayusin. Kailangan natin i-charge at tingnan. So, kung makikita nyo guys, meron ditong screw. Itong screw na to is using for micro adjustment kasi kapag nilagay mo dito yung cellphone mo, for cellphone use kasi ito, hindi pang camera kasi meron silang ginawang design para sa camera din na which is mas malaki dito since ito is pang cellphone lang, kaya dapat sa cellphone mo lang siya muna gagamitin or pwede na rin siguro yung mga maliliit na camera. Ito yung clamp niya guys, adjustment clamp kung saan mo ilalagay yung camera, yung cellphone mo, sorry, dito mo siya ilalagay, ikipitin mo lang siya dyan na ganyan. So, ayan siya. So, syempre, kailangan para mag-balance siya kapag nilagay mo na yung camera mo dito, iayusin mo nga siya dito nga sa micro adjustment, itong nasa likod na to. So, ayan siya. So, sa ngayon guys, dahil bago pa to, hindi pa nagamit ng may-ari to at binigay nga sa atin, hindi ko pa rin siya alam gamitin. So, kailangan ko pa rin tong aralin at i-charge para malaman natin kung paano siya gagamitin. Actually, ito kasi napakaganda niya. So, pwede mo siyang, ito din, meron din siya dito on the side. Kung makikita mo, ito yung gagamitin mo for zoom in and zoom out. O, diba? Ang bongga, zoom in and zoom out siya. So, ayan siya. So, ngayon, ang assignment natin is aralin to kung paano gamitin. So, kailangan i-compare mo to sa mobile mo. Pwede kang mag-download ng mga application. Meron namang mga da-download sa mga Google Store, Play Store, HUAWEI Store, meron din yata. So, i-check nyo na lang doon kung ano yung compatible. So, download nyo DJI application. So, andito siya. Ayan, mobile. So, makikita mo naman, pang ano to, actually, full day na magagamit kasi sa pagkakaalam ko, magagamit mo yata to for 15 hours. O, diba, sulit kapag talagang nag-travel ka at gusto mong mag-vlog, ito ang daling-dalin mo. Kaya, salamat naman sa ating sponsor, Eden and Gilbert Epe. Thank you, your tint guy. Thank you, Ate Jill. O, diba, napaka-supportive naman. Hindi pa nagsisimula. Kailangan na nating i-push yung career natin as a vlogger. Kasi ayan na may support na agad na nanggagaling sa kaibigan. Salamat sa inyo. Shout out sa your team guy. Kayo na ang next project namin. So, dapat makarami tayo ng subscriber dito. So, ayan nga siya, lightweight. Black yung box niya. Meron din siyang naka-engrave dito na DJI. So, although styro lang siya, but naka-engrave pa rin yung pangalan ng DJI. So, ayan siya. So, ngayon guys, dahil hindi pa natin to alam gamitin, i-charge muna natin para malaman natin at nang masabi natin sa mga subscriber natin kung maganda ba. Tama ba? So, thank you sa inyo guys.